Nagpasalamat ako sa DepEd na nahatagan nila ng pamaagi ang pagtudlo sa mga bata nga mao ang modular learning. Sa hirap ng buhay ngayon, marami-rami nga rin ang nagdesisyong pahintuin sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Kahit ganoon pa man, patuloy pa rin ang pagsisikap ng mga guro at kawani ng gobyerno upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng isang pamilya. Kaya naman, pariing isinusulong sa gitna ng pandemya ang pagpapatuloy ng pagbubukas ng klase. Mahirap man, kinakaya pa rin ng mga guro na tugunan ang pangkalinagang kakulangan ng mga bata gamit ang mga naisagawang tools. Hindi man nila maturuan ang harap-harapan ang mga mag-aaral, patuloy naman itong matuto at malilin. Tunay ngang walang imposible sa taong nagpupursige, dahil kailanman di paringasgas ang kasabihan, kapag gusto may paraan, kapag ayaw maraming ilan. Sa pagsuyod ng alinlangan, ang suporta at tanging pag-iingat ang magiging sandata sa pagharap ng suliranin. Hindi hadlang ang pandemya sa pagpapatuloy ng edukasyon. Sa pagsulong ng adhikain, katuwang ng DepEd, ang Sukaylang Elementary School ay naglalayon ng mga hakbang sa pagtugon ng new normal settings. Tandaan lamang ang 5S: sign, safeguard, sanitized, secure, and submit. Sign. Bago pumasok sa eskwelahan, huwag kalimutan na mag-sign o sumulat ng inyong impormasyon kabilang ang pangalan, edad at oras. Safeguard. Para maging ligtas sa paghawa ng sakit na COVID-19, kinakailangang magsuot ng face mask at face shield. At upang malaman kung may lagnat o wala, huwag kalimutang magpakuha ng temperatura gamit ang thermal gun. Sanitized. Ugaliin ang puspusang paglilinis ng mga kamay gamit ang hand sanitizer na may alcohol o hugasan gamit ang sabon at tubig. Huwag kalimutang mag-sanitize ng inyong sapatos o tsinelas gamit ang sanitized foot bath. Secure. Ang tanging layunin ng magulang sa pagpunta tuwing Lunes ay ang pagkuha ng learning modules para sa kanilang anak. Sa pagkuha ng modules sa inyong guro, lahat ng mga modular activities na nakasecure sa envelope para sa pagsasanay ng mga bata ay naaayon sa most essential learning competency. Ito ay mainam lamang sa isang linggong pag-aaral. Submit. At finally, pagkatapos ng isang linggo, kinakailangang isubmit o ipasa ang mga modules sa nakatakdang araw. Tandaan lamang ang 5S: sign, safeguard, sanitized, secure, submit. Kasama ang Sukaylang Elementary School sa pagharap ng hamon dahil bukas ay sisigla sa patuloy na pagbibigay ng pag-asa.